Hello and welcome back. Sa section na to is bleeding and shock ang ating i-review. Short lang to, 5 slides. Bleeding and shock. So una, under bleeding. Bleeding is defined by the loss of blood escaping from the circulatory system. It is also called hemorrhaging. Types of bleeding. Number 1, arterial bleeding. Bright red blood. Most severe and urgent type of bleeding. It can result from a penetrating injury, blunt trauma, or damage to organs or vessels. Number 2, venous bleeding. Dark red blood. Less severe than arterial bleeding, but it can still be life-threatening. For this reason, it requires immediate medical attention. Capillary bleeding. Light red blood. Typically happens due to injury to the skin, and it is much more common than the other two types. Instead of spurting out as in arterial bleeding or flowing out as in venous bleeding, it oozes from the damaged body part. Techniques to control bleeding. Direct pressure or pressure bandage. Ito sa may right side, nag-show ako ng picture na search ko lang din yan ng itong tatlong types of bleeding. Capillary, venous, and arterial. Kung na-notice nyo, merong kulay ng blood, no? Bright red, dark red, light red. Additional information lang din ito na bigay sa amin ng aming instructor. I don't think kasama to sa dito sa may handbook. In-include ko lang din. So, yun daw yung unang indication, Ang galing, narinig niya, may dumaan nagtitinda ng pandesal. Tumigil siya sa kapitbahay namin. Anyway, yun nga. So, pagka may injury yung victim, based dun sa kulay ng blood, magkakaroon ka na ng idea kung ito ba ay arterial bleeding, ano ba to, extremely urgent ba to, or venous bleeding, life-threatening din, and also requires medical attention, or capillary bleeding na hindi naman masyadong malala. Yan pala yan, Tapos, kung yung method, paano din lumalabas yung blood, meron din palang indication yun. Dito sa may picture, sabi kapag ka arterial bleeding, rapid and profuse. Parang, ano ba to? Parang, hindi mo yung sa drawing, parang may waterfalls, parang tumatalsik-talsik pa siya, spurting out. Rapid and profuse. Dahil, ayan nga, spurting with heartbeat. So, kung makikita niyo yun, pag ang labas niya is, hindi yung dire-diretsong parang tubig daw, Kung paano yung pintig ng puso, ganyan din yung paglabas niya. Kasi nga, binubomba ng puso yung dugo, diba? Kapag ka naman venous bleeding, steady flow lang siya. Yung, lang siya, lumalabas-labas lang siya, kumapatak-patak lang siya. Hindi na siya tumatalsik. Mas easy lang din daw to control. Kapag capillary bleeding, slow lang siya and oozing lang. Yung parang lang siya, umaangat lang. Alam mo ito, hindi ko ma-describe. Yung nakikita mo lang siya na dumudugo lang siya. Pero hindi na siya yung tumutulo pa. Parang ganun. Pag pinanasa mo, may lalabas na ulit siya na dugo. Pag pinanasa mo na ulit siya, mamaya, aangat na naman yung dugo. Parang ganun siguro na. Kuya, hindi ako bibili pandesal, ha? Not today. Thank you. Tapos, mas madali daw i-control yung capillary bleeding. Kasi nga, ang techniques to control bleeding is direct pressure. Yung didiinan mo siya, gamit ang kamay mo, or pressure bandage. Sa bandaging, kasama yun doon sa titignan natin sa bandaging kung ano ba yung mga types ng fold, types ng bandaging, ano ba yung mga bandaging techniques para sa specific types of injuries, ganun. Hindi naman na-cover lahat dun sa Red Cross training namin. Marami pang iba.
Pero yung mga siguro mga basic or most common, pwede mong ma-encounter in a first aid situation. I think yun yung mga shinare sa amin ng aming Red Cross instructors. Next, shock. Shock is a condition in which the circulatory system fails to deliver enough oxygen-enriched blood to the body tissues and vital organs. First aid management. Make the person lie down. Control any external bleeding. Legs may be raised 6 to 12 inches high. Help the person maintain normal body temperature. Do not give the person anything to eat or drink. Reassure the person every so often. Signs and symptoms. Restlessness or irritability. Altered level of consciousness. Pale, ashen or grayish color. Moist skin. Rapid breathing. Rapid and weak pulse. Excessive thirst. Dito sa page na to, pinakita ko yung iba't ibang types of shock according dun sa tinuro din dun sa amin. Itong list ng types of shock, wala to dun sa handbook. Inano lang to, diniscuss lang to sa amin sa classroom session. So, ito daw yung mga types of shock. Metabolic shock, anaphylactic shock, septic shock, hypovolemic shock, neurogenic shock, cardiogenic shock, psychogenic shock, respiratory shock, toxic shock. Dami pala, no? Dati, kasi hindi naman natin alam kung ano ba yung mga types of shock eh. Mas sabihin nila, ay, na-shock ako. Na-shock siya. Tapos anong ginagawa pag na-shock yung tao? Sa movies kasi, ang eksena lagi, pag na-shock yung tao, natulala, nanigas, namutla. Tapos, sasampalin, pak, buhusan ng tubig. Diba? Paiinumin, pupwersan, minom ng tubig. So, at least ngayon, nalalaman natin na iba't iba pala yung types ng shock. Ito yung mga description nila. Ito sa gilid yung mga description nila. First aid management. Proper position, proper temperature, and proper transfer. So, tandaan pala natin yan. Sabi din sa training namin, kailangan tandaan. Proper position. Consider the skin color. Pagka ang victim is, ang skin niya is parang bluish or grayish, kailangan naka-raise daw ang head until shoulders. So, nakaupo siguro, no? Tapos lagyan na lang ng pillow sa bandang, likod hanggang ulo. Basta naka-ano siya. Naka-raise ang kanyang head until shoulders. Hindi pala likod, no? Bandang likod lang. Shoulders, hindi yung balikat. Tama, sa likod nga. Sa may balikat na portion. Pale. Kapag namumutla, itaas ang legs. 6 to 12 inches high. So, mga kasintas ng ruler, no? Alam niyo naman yung standard na ruler. 1 foot yun, 12 inches. Pag mapula, yung same lang, oh. Raise head until shoulders. Proper temperature. Cover to keep warm or ventilate as necessary. So, depende sa anong pakiramdam mo sa skin ng patient. Nilalamig ba siya or naiinitan. Tulungan mo siya na i-maintain yung normal lang. Proper transfer. So, kapag ka na lying position si victim or kahit nakaupo siya, nakasalampak siya sa sahig, para ma-lift and move mo siya, kailangan alamin mo rin yung techniques. Meron din yung portion dun sa training kung paano mag-lift and move. Pero ang naging challenge namin dyan, wala kasi siya sa handbook. Wala rin kaming materials na may step by step. Demo lang talaga. Isang beses ipapakita. Tapos gagayahin niya na.
kung ang isang skill ay may 20 steps, for example, good luck na nagpabilisan magsulat, patalasan ng isip, teamwork, kailangan lahat kayo manood. Pag nag-demo kayo, kung ano yung nakalimutan ko, pwedeng ma-feel nung aking kasama. Ganun din siya, pag may nakalimutan siya, pwede ko rin siyang ma-feel. So, yan yung, yan yung slides para sa bleeding and shock. So, ang next na topic is soft tissue injuries. Thank you!